Lumubog sa dagat na sakop ng Palanan, Isabela, ang isang bangkang may sakay na 16 na individual, kabilang po ang kapitan. Sa videong yan, kitang kalahati na ng naturang bangka ang nakalubog sa dagat. Hanggang ngayon ay patuloy ang search and rescue operations ng Philippine Coast Guard, kasama ang pulisya at ilang volunteer. Ayon sa investigasyon, September 3, nang tumawag ang may-ari ng bangka sa Coast Guard dahil nawalan umano ito ng contact sa kapitan. Kasalukuyan noong bumabaybay ang bangka sa Pacific Fishing Grounds mula po sa Infanta, Quezon. Pinayuhan ng mga otoridad ang bangka na sumilong muna dahil sa banta ng bagyong Enteng. Pero habang patungo sa sheltering area, ang bangka ay naputol ang komunikasyon sa mga tripulante. Kine-question naman ng ilang senador at maging ng Justice Department kung bakit sa Korte sa Tarlac inihain ang reklamo laban kay Alice Guo, kaya ito ang nagdesisyon kung saan ikukulong ang dating mayor. Ang sagot ng ombudsman sa pagtutok ni Mark Salazar. Hindi umano dapat bitawan ng Senado ang kustodiya kay Alice Guo hanggang hindi patapos ang kanilang investigasyon kung si Senador Francis Tolentino ang masusunod. Paniwala niya, invalid ang warrant of arrest na inisyo ng Tarlac RTC na siya ring nagdesisyong ikulong si Guo sa PNP Custodial Center. Related to 10660 should be filed in the nearest RTC of the next judicial region. Tama ba sa kapas final? Your Honor, on paper, mukhang may konting salungat, may konting salungat sa batas. But mas mabuti siguro maminig natin ng ombudsman. Baka may paliwanag sila para dito. Sabi ni Tolentino, ang pinakamalapit na judicial region sa Tarlac ay Urdaneta, Pangasinan o kaya'y Valenzuela. Doon lang pwede isampa ang kaso laban kay Guo. Since the name of a Pangasinan mayor was likewise implicated here, eh baka naman magkaroon din ng influence. So hindi po pwede sa Region 1. So yung pangalawang sinukat ko po, dito yung mga mapa ng mga husgado, yung pangalawang sinukat ko na malapit-lapit is Region 2 sa Santa Fe. Ang layo na po, Nueva Vizcaya. Ang pinakamalapit po is Valenzuela City. Pinuna rin ng Justice Secretary ang paghahain ng kasong graft laban kay Guo sa Capas Tarlac, pero sa ibang dahilan. Para nagkamali yata yung mga prosecutors ng ombudsman kasi salary grade 30 si Alice Guo and 26 and above dapat sa ombudsman na yan at Sandigan Bayan. Kaya susulatan ng Justice Department ang ombudsman para linawin ang isyong ito ng case jurisdiction and venue. We will ask a clarification on this matter kasi parang baka na oversight lang. Bago matapos ang pagdinig ay inulit ni Tolentino ang kanyang mosyong kunin ng Senado ang kustodiya kay Guo. Tama po ba yung court kung mali walang jurisdiction na mag-issue rin ng warrant of arrest? Walang bisa po yun, Your Honor. Wala, invalid yung warrant of arrest. Iisa na lang po ang natitirang warrant of arrest na valid. The warrant of arrest coming from the Senate. Pero ang ruling ni Senator Risa Ontiveros bilang chairman ng komite, Alice Guo is to remain in the custody of the Senate until the conclusion of this committee's inquiry, and this committee will coordinate with any court ordering your detention. The chair is clarifying that while Alice Guo is in contempt of the Senate, she will remain in PNP custody. But if she posts bail, she will be taken to the Senate. Ang Capas RTC Branch 109 tumangging magbigay ng pahayag sa issue. Paliwanag ni Ombudsman Samuel Martires kung bakit sa Tarlac isinampa ang kaso. At the time we filed the information, Alice Guo was no longer a public official. Dahil dinismiss na si Alice Guo ng Ombudsman. Kaya Capas Tarlac mananatili dahil yun ang may jurisdiction sa Bamban. Hindi rin daw pwedeng makipag-agawan sa kustodiya ni Alice Guo ang Senado dahil hawak na siya ng korte. The warrant of arrest issued by the Senate cannot be superior to the warrant of arrest issued by the RTC. Kaya nga ang advice ko lang sa kasana, mag-request na lang ang Senate sa Capas RTC na kung pwedeng i-produce si Alice Guo sa Senado pag may hearing. This hearing is suspended.
Sinuspindi ang hearing bago mag-alas 3:30 at ibinalik si Guo sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras. Problemado pa rin hanggang ngayon ang ilang taga Biri Island sa Northern Samar kung paanong babangon. Matapos padapain ang bagyong Enteng ang kanilang mga tirahan. Tinawid ng GMA Kapuso Foundation ang isla ng Biri upang doon naman maghatid ng tulong. Paraiso kung ituring ang Biri Island sa Northern Samar dahil sa angking nitong ganda. Pero dahil sa bagsik ng bagyong Enteng, ang ilang lugar doon, heto na ngayon. Bukod sa ulan at baha, nagka-landslide rin sa barangay Santo Niño. Nung bundok bumigay, yun, na-wash out yung tubig palabas. Kaya tinamaan itong bahay dito sa paligid. Nagkaroon po ng casualty, dalawa. Dito sa barangay Santo Niño, ang totally damaged houses po is 9. Tila isang bangungot daw ang nangyari sa pamilya ni Chini. Kasama kasi sa na-wash out ang kanilang bahay at nadaganan pa siya ng malaking kahoy. Akala ko po kanapulay ko na po. Akala ko po hindi ko na po makikita yung pamilya ko. Hindi ko po alam yung gagawin ko noong mga oras na yun. May narinig po ako nga naghingi ng tulong. Hawakan ko po siya sa ilalim ng tubig. Ibinangon ko po ang ano niya para makahinga. Sa kabila ng unos, laking pasasalamat pa rin daw ni Chini at ligtas silang pamilya. Sa pagpapatuloy ng Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation sa Northern Samar, tinawid natin sakay ng bangka ang mga relief goods para maipamahagi sa mga nasalantang residente sa Biri Island. Maraming salamat po sa GMA Kapuso Foundation. Kahit napakalayo nito, inabot pa din ang inyong foundation. Nagbigay rin tayo ng relief goods at nagpakain ng lugaw sa bayan ng Labesares. Mga kapuso, patuloy po sana tayong magbayanihan. Para sa inyong tulong, bisitahin lamang ang GMA Kapuso Foundation website na www.gmanetwork.com/kapusofoundation/donate. Mga kapuso, patuloy pa rin minomonitor ang dalawang low pressure area o LPA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ang unang LPA na nasa loob ng PAR, huling nakita sa layong 830 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Pakanluran ang galaw kaya hindi inaasahang tutumbukin ang ating bansa. Ang ikalawang LPA naman sa labas ng PAR na mataan sa layong 2,425 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Sabi po ng PAGASA, posibleng Miyerkules o Webes ito pumasok sa PAR. Pan-northwest ang kilos nito kaya sa ngayon, mababa ang tsansang tumama sa ating bansa. Ang dalawang LPA parehong may posibilidad na maging bagyo sa mga susunod na araw. At sakali mang matuloy, Ferdy at Jenner ang sunod na ipapangalan sa mga bagyong mabubuo o papasok sa PAR. Wala pang epekto ang alinman sa dalawang LPA, pero dahil sa habagat at localized thunderstorms, may mga pag-ulang mararanasan sa ilang bahagi ng bansa. Base po sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang bukas, may pag-ulan na sa western section ng Luzon kasama ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Mindoro provinces, Palawan at ilang bahagi ng Mindanao. Mas malawakan na ang ulan sa hapon sa Luzon at may malalakas na ulan sa Cordillera at Central Luzon. May mga kalat-kalat na ulan na rin sa Visayas at mas malaking bahagi ng Mindanao. Posible ang malalakas na ulan dahil sa localized thunderstorms, kaya maging alerto sa banta ng baha o landslide. Sa Metro Manila, may chance rin ng ulan, lalo na bandang hapon at gabi, kaya magdala ng payong kung may lakad. Sibak na sa pwesto si Immigration Commissioner Norman Tansingco matapos aprubahan ng Pangulo ang rekomendasyon ng Justice Secretary. Hindi na umano siya opisyal na inapisuhan at nalaman lang niya sa media ang kanyang pagkakasibak. Nakatutok si Ian Cruz.
Sa media, inanunsyo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, pumayag na si Pangulong Bongbong Marcos na tanggalin na sa pwesto si Immigration Commissioner Norman Tansingco. Ayon kay Remulla, inirekomenda niya ito sa Pangulo dahil hindi siya nasisiyahan sa trabaho ni Tansingco. Noong isang linggo lang, sinabi ni Remulla na hindi na niya kinakausap si Tansingco. Lalo't August 15, alam na ni Tansingco na wala na sa bansa si dismissed Mambantarlac Mayor Alice Gu. Pero August 20 lang niya ito iniulat sa DOJ. Papalitan siya. Oh. If I were him, I'll resign already. Mag-resign na lang siya. Bukod sa issue ng pagpuslit ni Gu, sabi ni Remulla, marami silang naging problema tulad ng issuance ng work visas na ilang beses na niyang pinuna pero wala raw ginawa si Tansingco. Kinumpirma ng bagong kalihim ng Presidential Communication Office na si Cesar Chavez. Inaprubahan ng Pangulo ang pag-dismiss kay Tansingco. May kinalaman daw ang pagsibak sa pag-alis ni Gu sa bansa. Ang desisyon ng Pangulo ay base sa rekomendasyon ni Remulla. Yes, the President has approved the dismissal of the current BI Commissioner. Yes, that is confirmed. Sa pagdinig ng Senado, sa kaugnayan ni Gu sa Pogo kanina, natanong si Tansingco kung alam na ba niyang sibak na siya sa posisyon. Commissioner, kumakalat na po yung balita galing kay Secretary Remulla, your boss, na pinalitan na raw kayo. Is this correct? Nareceive ko na po from through the post sa media, but I have not yet been officially informed, Your Honor. Not yet informed that you are being relieved or being transferred to another post, so wala? Not yet, Your Honor. Pero aware kayo na there is a certain move to replace you as the head of the Bureau of Immigration. Through the media, Your Honors. Sinubukan naming tanungin si Tansingco ukol dito. Aprobado na raw ni Pangulo yung pag-aalis sa inyo. Ano pong masasabi niyo dun, sir? I'm sorry po. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 oras. Sa bundok umano nagtago si Pastor Apollo Quibuloy bago mapunta sa mga otoridad. Ang kustodiya ayon po yan sa kanyang kapo. Malaki umano ang naging papel ng gobernador ng Davao del Norte para matapos ang paghahanap sa kanya. Mula po sa Davao City, nakatutok live si Argil Relator ng GMA Regional TV. Argil. Emil, inisa-isa ni KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torion ang mga personalidad na umano'y naging instrumento sa mapayapang pagsuko ni Pastor Apollo C. Quibuloy. Sa katunayan, isa umano sa naging tulay si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Kumpara noong mga araw nang magsimula ang operasyon ng pulisya, kalmado at tahimik na ang compound ng Kingdom of Jesus Christ matapos lisanin ng mga pulis at mahuli si Pastor Apollo Quibuloy. Kontrolado na ng religious group ang mga gate at nilinis na rin nila ang loob at labas ng compound. Nanindigan ang abogado ni Quibuloy na ngayon lang niya nalaman kung saan nagtago si Quibuloy. He told me na sa bundok ng Davao City. I was not able to verify from him. Masyadong mabilis ang mga pangyayari. Bago niyan ay August 30 pa, nagpatulong ang abogado ni Quibuloy kay Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Nakausapin ang Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o ISAFP. Bukod sa naging kliyente rin ang gobernador ng abogado ng pastor, kilala rin siyang may koneksyon sa Army at marami ring NPA commander na sumuko sa kanya. Siguro nakitaan lang tayo ng tiwala sa atin na kung paano tayo mag-handle ng negosisyon. Di bababa sa 7 beses nakipag-negosasyon ang abogado sa tahanan ng gobernador kaugnay ng pagsuko ng pastor. Gusto munang masiguro ng KOJC Board of Directors na ligtas ang pastor kung sumuko. Sila mismo ang magdala kay Pastor Quibuloy doon sa area kung saan ang final na pinag-usapan na doon sunduin si Pastor Quibuloy. Pag nandoon na sa kamay ng mga ISAP ng Philippine Army, ay yun na rin ang time na tawagan si General Silo at si RD at lahat na PMP commanders assigned in
Davao Region. Hindi alam ni Hubahib at hindi pa sinasabi ng otoridad kung saan sinundo si Pastor o kung saan ito galing. Itinanggi rin ang kampo ng Pastor na may natanggap silang 24 oras na ultimatum mula sa PNP upang sumuko si Kibuloy. Emil, bagamat wala ng presensya ng mga pulis sa loob ng compound, ay nananatiling online class ang klase ng mga estudyante ng Jose Maria College na nasa loob ng compound habang isinasagawa pa ang assessment sa structural integrity matapos nga ang ginawang paghukay sa basement ng PNP. Emil. Maraming salamat, Argel Relator ng GMA Regional TV.